Totok lang yan, oh. Kausapin mo sila. Pintuan mo sila. Anong kwento ko? Kuya. Ang sa pag-aaral. Nag-aaral ko? Ano, busy ko ngayon. Kaya pag hinanap nyo ako, alam nyo na. Busy ko ngayon eh. Dapat na midterm namin, pasaan ng project. Ayan, labi kong iniisip. Pero, kaya naman. Ngayon nga, may pupunta na kayo dahil sa school. May hinahabol ako, pero maghuhugas muna ako. Kanta mo sila. Two from heaven came around. There was mercy in your heart. To fulfill the love and promise, and to let inside the love. At po muli, maraming salamat po doon sa pameryenda. Nabubulol ako. Pameryenda, Ma'am Melody. Napakarami at nabusog kami. At may natira pa, mamayang hapon pwede na meryendahan namin. At may dala pa si Ate Jenny na yung paa, adobong paa. At sakto nung pagpunta niya dito, nakaluto na rin si Pula, kaya namin yung ulam namin, may paa at saka may isda. Maraming salamat po, Ma'am Melody, and God bless po sa inyong family. At sana marami pang blessing yung dumating sa inyo. Ano po, kain po tayo. Thank you. Busog. Kumita lang kung si isa, ito ko lang si Maki. Ayan, ako. Maganda na si Maki. Ano sino yun? Yung edit man yun! Pinalitan siya naman sa damit. Edit man lang yung damit? Edit yun? Kinto-kintohan bago makakain. Tapos nag-relas gintas. Ano lang ba na din? Ano yung jowi ko ano? Nagpintuhan sa kayabangan. Rayo. Maganda yun pag nag-ano ka. Nagmaritisan harap-harapan ng kamera. Bunot! Amoy! Bunot! Hindi nagkaras na yun ko. Hindi. Ganas na yun ka. Abangan ang pagkakita ng bunot. Yung bunot. Ha? Yung bunot. Si baba niya. Ayun, sarap, busog. Siyempre, salamat kay Ate Jenny sa paghatid. At yun nga, kay Ma'am Melody. May, salamat Ate Jenny. Salamat. Pagluto mo, salamat. Ayos. At siyempre, nagpapasalamat po ako kay Ate Melody. Na-surprise din po ako. Pati ka na, surprise. Diba? Diba, Chin? Ang baga na surprise. Yung pamerienda. Oo. Gabi pa lang, pinakulo ko na yun. Para hindi matanghalian kami. Oo. Tapos nung pagkagising namin, yun na ako. Aga-aga pumunta ka dito eh. Ilok. Kaya palang malambot. Kaya walang but eh. Pati nga yung buto, ayaw bitawan eh. Lumambot nga. Oo, malambot niya. Sarap. Sarap. Mamaya ko yung magiging anim na yung... Kamay ko. Hindi, masarap talaga. Masarap bagat yun, oh. Yan yung ulam niya ate. Tapos yung isda. Salamat daw. Malambot na, nanunukot po. Amoy. O tingnan mo. Ito mas malupit kahit tulo. May nakain ako. Oh, nakahilira. Nakahilira yung mga buto. Yung tamang-tama lang sa ano, sa ngipin ni Tulo, no? Lolo. Kasi walang but. Sakto lang. Grabe gini ah. Babae. Napatak na bagay ito. Sarap yan. Nakapanti! Ang ganyan ni ko panti. Bikini dito. Atan, uwi na raw si Ate Jean at may gagawin din siya na ano, Naubos na po yung tinda na ko. paninda niya. Uwi na siya. Thank you po sa ano nyo, binigyan po yung tinda. Pinakiyaw, pagpakiyaw. Thank you, thank you. Ingat ka. At mag-ano na kasi ako, Pag ano. asikas ko na yung ititinda ko. O sige, sana maubusan ka. Oh, ay, kagabi naubos yung Naubos? tinda ko. Pag gusto mong maubusan, tulad nung ginawa mo dito sa amin, pamigay mo. Ayun, Oo. pag ganito
dito, libre. Oo, libre. Pero pag nandun, may bayad. Pag dumayo doon, may bayad. Ako para maubusan kay Oh. Oo. Okay, O, bye. sige, ingat. See you again. Baka gusto mong magpahatid sa akin. Di ba? Ano nakakaya Wala. naman sa'yo? Pwede man, kasi konting oras lang. O, sige na. Matara. Kawawa ka Tama naman. ka lang, ha? Sure? Are you sure? Oo nga. Hatid kita. Hanatid ko muna si Ate Jenny para din na siya mamasahe. At break time pa naman. Maruya. The Maruya girl. Naman ang gatso maruya. Maruya girl. Ay. Hatid ko na siya. Ayan, dito na kami. Okay, salamat. Sige. Thank you. Sige, maubusan sana yung tinda mo. Uwi na rin ako. Nandito na ako sa barracks. Mamaya pa. Init. Pagdapat natin makita to. Alas, 12:20. Ano po at ano? Kumusta yung halo? Tapos na kami magkain. Tapos na yung break time. Yun, si Ate Jenny, umuwi na rin at hinatid ko para kumbaga ano yun din natin yung effort niya na pumunta dito, nagdala ng ano, ng mga kain namin. At siyempre, na pinatid daw yun ni Ma'am Melody. Salamat po ulit talaga. At ito, halo naman kami para sa pang ano nila, pang palitada dyan. Ang palitada. Kami ni Silo. At ito si Silo. Nag-ano pa kay Arturo.
Nag-igib si Tilo ng tubig. Tumataba na po si Arturo. Ano yun, no? Hmm? Isa pa lang to, di ba? Isa pa lang, no? Ha? Basa. Alagyan natin ng ano? Konti lang. Konti lang siguro. At ayun. Ano muna tayo ng pambabad. Kanina kasi pinapa. Ano gagawin mo? Ay! Ang gagawin mo dyan? Nagalit siya sa'yo. Hmm? Nagalit si Tino. Hindi naman ako bumigla niya. Sabi lang, ikaw pa yun. Papay naman si Arturo. Manok. Oh, pag, Siguro ka? Mig. Sa mig, ano ugas? Oo. Ugas daw. Ugas. Tugtog mo. Ugas daw siya mag-ugas. Inom niya, lagyan mo ng asin. Oh, dadami yan. Oo, kasi pag Ayan, mag-ugas daw si Chinchin at mamaya. May school ka pa, no? Pumunta ka sa school? Practice ako. Oo. Punta akong school. Papractice sila ng majorit. Oo. Gugas muna siya. Hugas mo na. Okay. ayan po at naghahalo na po sila. Dinagdagan ng tubig. ano, buhangin, no? Kunti-kunti lang. Kunti-kunti lang, baka malugaw yan. Ayan. Siyempre, ayun parang gising. Ay! Pangalawang halo, yung kanina, yung hinalo ni Karot. Yan yung umaga. Ayun, mag-uugas na sa Chinchin, kaso biglang may online class. Biglaan. May i-announce ata sa midterm. Di mo na natin istorbohin kasi pinapakinggan yung sinasabi. Tilo. Nag-igib pang hugas. Ayan, at vlog natin. Hugas si Chinchin ng plato. At pagkahugas niya, nagpamadali. Kasi may ano sila sa school. Ano na ako, tawag din kukunin ko yung bad kasi. Oo. Di dapat may face to face. Baka malit ka. Di okay lang naman. Okay lang? Oo. Okay lang talaga sa'yo? Okay lang. Promise? Dapat din pa na face to face kami. Oo. Dapat po, si bago pa ako face na kami. Dapat kanina pang 8. Kaso, si ma'am nagpa-online class. Yung 8 to 10. Tapos yung 10 to 12, PE namin. Sige. Dapat nandun. Eh, yung biyahe, sabi ni sir, hindi naman kaya. Kaya, mag-video na lang. Kami. Tapos yun, yung requirements yung ban, kailangan kong benefit para mag-gamit yung permit. Nandun sa classmates ko. Sige, nahugas ka na muna para baka malit ka. Saan pati papa? Andyan, nag-aakot siguro. Totok lang yan, oh. Kausapin mo sila. Pintuan mo sila. Ay, kanta ko. Kuya. Ang sa pag-aaral. Nag-aaral ko? Busy ko ngayon. Kaya pag hinanap nyo ako, alam nyo na. Busy ko ngayon eh. Dapat na midterm namin, pasaan ng project. Gabi kong iniisip. Pero, kaya naman. Ngayon nga, may pupunta na ako sa school. May hinahabol ako, pero maghuhugas muna ako.
Pag ka dyan, babawi na lang ako ng tagahugas. Ha? Pag lumipat ka na dyan, babawi na lang ako ng tagahugas. Babawi? Bakit naman? Ako yung tagahugas ng plato. Kuya, hindi ko ang tagahugas. Hindi. May lang tayo. In the darkness, we know when Kanta mo sila. without hope, without love. Two from heaven came around. There was mercy in your heart. To fulfill the love and promise, and to reconcile the love. You did your heart. And I know that you all of heaven hold its breath. We're both forget all the love that comes and goes. And the angels come drift up, and the things that now this just the truth of all. Shall not live, shall not fail, but he's floating, but he's meant. In his freedom I am free. For the love of Jesus Christ, who was resurrected me. Oh, oh. Kumakanda ka sir? Hindi mo ba narinig? Kumakanta ka? Kuya Tilo, Bibi Tilo. Simulat sa mga bituin at ang laki hindi sumasalim. Yung lungkot ako na natin kung wala ka. Kulang ang mga bituin. Hahasa ko pabalik ang ligaya sa akin Okay. hanggang sa muli. Tama tayo ng pangatlong vlog. At hindi sasabihin mahal kita. Pangatlong vlog? Meron akong kahapon kasi. Meron akong kahapon. Ang hanap ng pusong ligaw. Pero wala din. Nasimulan mo tamad ka doon. Pupunta ka. Oo. Pag-ibig mo. Ang hanap ng pusong ligaw. Mula noon bukas
silent na. Ganda sana kung kasi kaibigan nyo na. Ganda mo vlog. Mula noon, uha. Nabili mo na. Kailanman. Bro, di nga ito ipadpad. Dari yun, nag-aangin ko. Kumain ako lang. Talo ko dito. Magaling ko nung. Ako? Kaso, mangin ko. Anak mo na no? Iba ko kayang bado sa disco. Suporti na kaya sinupong. Sa konti na kaya sinupong ko. Ay, dapat. Ako para hindi maano ng hangin. Yan. Ah? Para hindi maano ng hangin, lagay mo ng tali, tapos itali mo dun sa paa mo. Di may shirt mo na ata? May shirt man ako. Kaso, nag-aangin lang. Ano bukas ay okay na yung bulis ko. Pwede na? Ayun na. Parang isa. Ano ay? Gumanong talo. La. Nakakapinanon. Tapos ang kaso pag kaso mo. Ayun na, may pang pataos. Lagi mo na nagagawa na. Kapapa-order yung ulo. Ha? Lagi. Sigaw lang pag may halo. Sigaw lang pag kailangan ng halo. Lupit lang siya tuloy ng lupa. Lupa talaga ba yan? Pero magtrabaho pag di nakalita. Magtrabaho pag di nakalita. Dari. Hirap mag-iwagin. Sumusunod na. Alam mo ng puno. Ha? Ka? Umura na na. Buko na nito yung palas dos. Palas dos na. Uli na. Pauli na. Sorry mo po na balik ka dito. Isay. Diyan lang sa papasok kuya. Kasi tilahan nyo lang. Oo. Tapos, Ito lang. Mag-iba kita kuya. Mas sinunod mo para makapag- baklayin pa na lang. Oo. Malapit nga. Mas maganda nga kung big baklayin ka lang. Magbakal muna Pero ako. pag big bakal, karayo. Pero kung hindi ka kuya big bakal na. Magbakal muna akong manok. Kung hindi ka big bakal, Magbakal muna akong manok. dali. Kuha, ikakailan na. Ano? Iwan ko. Dali. Siguro ka? May ganun kang kukupan. Kami na kaya kami. Wala mo sa pingi. Kaya po na mga vlog. Huwag mo muna lo. Pulo ka mga vlog. Pulo pa naman doon. Ma. Wala dyan. Wala dyan si Boy. Wala, may trabaho yun. Tingnan mo. Punta mo nga.
asawa niya na wala si Buboy. Ano ba pala ngayon? Nasinilagay ang kalagayan. So magandang hapon mga subscriber. Ito po at nagpapakuha ba ng halian. Mag-stay tayo. Para makapunto sa ano, pag-cluster. So, ano nakapulong po ako, nakapulong yung saan yan sa kasi nakadala ng nakasalamat sa ano. Yan, patapos na. Nagbabanlaw na siya. Tara. Ayun, tapos na. tapos na siya maghugas. At aalis na siya. At pupunta na siya ng school. Naligas muna siya. Oo, kaya maliligo pa pala Mano. Kasi hindi pa naman yan. Huwag na muna maligo. Siyempre salamat sa paghugas. Sige, ingat. Ay. Babawi ka lang ako pag talagyan ako ng tanghugas. Tatay naman taga-hugas. Hindi alam sa ngayon Oo. At ito na, pipirito ni Utol yung pinaksiw. Yan ang pinakang masarap na dyan. Tipong tuhin. Masarap na yan. Oo. Malasa na yan. Tapos, itong ano, Masarap na. Masarap na yan. Ayun po at nakabihis na ako. Maya maya uwi na rin ako. Tapos nag-aantay na lang ako dun sa chat nung pinsan ng asawa ko. Kasi alas 4 daw lalabas dyan sa school. Mamaya, let's go na. Mga alas 4. Nagamit nila yan? Si Kuya Gatcho at si Tatay pinauna ko na. Wala tibidang dito. Karot may tinatapos yung iniwanan ni Kuya Gatcho. Yun. Muli po. Hanggang dito lang ang vlog na to. At bukas naman. At maraming salamat po sa lahat na sumusubaybay ng aking mga vlog. Ayan po, ingat kayo palagi. Bye bye.